Nasa likod! Hi! Uba ng ilang families, uba nilang mga kids. Hello! Kumusta mo tanan? Pabugnaw, nabigayo, paminaw na ayos. Uba ninyong pamilya o ang uyab ang kauban? Okay. Katong uba nilang mga uyab, nanangin ba mo sa inyong mga asawa? Wala. Kira, at least mag-text lang mo ha. Nasa likod, ila sa tanan. Karong hapuna, kabalo ka happy kayo ta, kay burag bago lang to nga, every quarter, na ay winners. Yes. Ang first quarter na to, nang hatag ka o GoPro. Di ba? Atong silver edition, atong bag-o. Yes. Sa second quarter, nang hatag ka o computer set. Ha? Ba? Grabe. With printer na siya. With printer ba? Katong third quarter, nang hatag ka 5 ka 20,000 pesos na gift certificate. Ah. Di ba? Muto Okay, guys? nagtipunong last time. O katong fourth quarter, mo dahil ni siya usa ka multi-cab. One Orama passenger multi-cab. Wow, congrats mama. Nana pa kayo sa kinandaan mo? Nana daan. Kaning multi-cab, kung sa'yo plano niyo mo, pamasahero. Ay, pangumpra. Na-inform ba ka nga ang manubila ni Tamtax na kada ko? Huwag ka na-inform. Huwag ni mo gitan ma. Medyo wasok na. Medyo pwede na. Saan may balik convert? Pwede naman. Na-inform. Pero in fairness, ano na, kompleto na ng set. O, nailigid syempre. Yes. Of course. Isa ba yung pinakalayo din na winner? Pinakalayo, wala sa Cagayan de Oro. Sino ba? Ikaw, gihapon mo? Taga-asa ka talakad? Nakalain mo nga naman, ha? Sina Dre, sa itong mga nakalao mga GC, sino pong pinakamalayo Dre? Kisa yung pinakadool Dre, pinakalayo, layo. Taga-Cagayan na tanan ma'am, Cagayan na, tagas ka ma'am. Kanituan, ay ma'am. Mahadlok sa motor bakit kasi di pa budol. Indahat, dol-dol na ma'am. Asa mo dapit ma'am? Sa balo lang, huwag ka na bahaan dito ma'am. Silingan naman ka, no? Okay na, okay. Kamu ma'am, Carmen, okay. Akong girlfriend. Sige daw, be. Be, before nagkita, be, nako'y karelasyon lang. Kiss abi. Okay nga, pakipon sa video. Huwag na, smackdown niya, 5 minutes na smack. Nabunin 5 minutes na smack. No. Alam. May nani mo mata, pero dapat pag mag-kiss wala yung feelings, dapat ikaw mo piyong. Kaya mo piyong daw ka naman doon ay feelings. So mag-kiss tayo niya, ano na gano'n? Buka ang mata, sa man ang pag-kiss, uy. Muna lingon, basta pagkuhan ka namin kaniya friendly kiss na niya. Miningan na, pag mag-kiss mo, dili ka mo piyong. Friendly kiss na niya. Ano? Uy, di mga bata. Diba, kiss na itong istoryahan. Oh. Okay, winners area. Asa na bitang wala nakadaog na area? Dire mo na, dire mo, ha? Okay. Pasensya na medyo, ang sound system dili karat ang tingog ang karat. Ayan, dako itong pasalamat sa atong sponsors. Dalang salamat sa Nescafe Classic, Nescafe Blend and Brew. Kanang Nescafe Blend and Brew, muling 3-in-1 sa una, ha? Tapos Bear Brand, Nido, Nesfruta, Sunsilk Shampoo, Surf Powder o Pampers. Dagang salamat. Yes, and syempre pasalamat kita sa Unicare, Downy Whisper, Johnson's Baby Powder, Lucky Me Pansik Canton, Tender Juicy, syempre. Namatay kape ko diri ko, ano muli yung magunta ba? Oo ba? Oo, cute. Mas O lang. syempre salamat po sa Pure Food Star Corned Beef and Pure Foods Corned Beef Colgate. And sir, Wilkins Pure, Fit and Right, Quick and Easy, Magic Flakes, Pepsi, Gatorade, and of course our partners Globe and ABS-CBN. Sa atong mga sponsors, malakpangan sa nato atong mga sponsors. Thank you so much. Kaya kung wala yung sponsor, huwag kita ni. Tama, wala na So- mga GoPro diha. Uy, sumadawatan niyo GC 2000. Ang nakalami karon sa Ororama, wala yung samok, dito, na pwede ka dito dapitan, na nabuhat rin sa ubos, di na ka malangay. Tama. Mother pa ni Mami Junisha. Walang hassle! Ay! Wala may hassle, ma'am, ha? Tama, sakto yun. Sa ato bang mga willing, anong kasagara pag may ngani mga konting kasagara, mga nanay ang naadre, no? Asa mga papa? Wala ang mga papa. Asa man si Mister? Nagtrabaho, nag-overtime, kasi hindi overtime. Kasagara pag mag-grocery, katong mga bana nga na din
Maayo kay na mo. Kasi na ang mga bana kasi, kisira nagyaw-yaw, ngayon asa ang sweldo, ano wala mga nagpalit? Mo nang inyong style mga asawa, dahil ninyo na inyong mga bana mag-grocery. Sila ba sila mag-want sa car? Oo, pag sila mga balo asa padulong, sama na mo kami nila, Joe. Pangalan na mo, anak, diaper, gatas, o wala na tayo nabili. Anak. Ganon. Wala na yun. Pero makabalo ng mga bana, yung mga bana, kung ito na si yaw-yaw. Asa mo ko sa utak kapalit, anak. Tapos ang mga nanay, rapidamente ang mga ato sa grocery. Busa ka na pohon, yung mga bana pohon. Anak, uban na kita sa grocery. Yes. Para wala buwan. Hindi mo sa anak yun. Okay? Sa tanan, pero mas yung mga minyo, no, mga dalaga, ang mga minyo manino, tanan. Nababay dalaga kung ulit tao diri. Mas kami doon ay ulit tao dalaga diri. Kanang 2,000 ay mahurot na nas noodles pa. Noodles? Pamakaw chicken, paniunto beef, na para tipid yung may gala. Laylay flavor? Yes. O karong ako na, siyempre, kidala na mga uban ang umakaw pang mga DJs. Para muhatag ninyo mga sonata yun daw mas umpisa na. Ito pa ilaragin kasi mo edad ba? Sonata yun. Songs. Okay. Sa mga songs. Kaya mga songs. Okay? So, ang kauta na nana ba sila? Mula ginagawa. Nana si Master Poppy. Nana. Uy, nagunaon na siyang pangapi. Hindi niya lamig. Ha? The blend and brew. Okay. Na si Master Poppy. Asa naman si Joe, si Juan? Present na ba? Okay. Para ito na yung sunggan tanan. And ang pangutan na karon, by the way, nada sila di nahulog, sorry. Nada sila yung New Year sale karon until January 31. Up to 70% discount on selected items from all departments. Plus 10% additional discount exclusive for Rewards Club members. So malamang mga member naman mo tanan, ma'am, sir, member na ba, no? Okay. So kamo na additional na discount exclusive. Okay, 10%. Okay, so kung magpalit mo karon, up to 70% ang discount. Oh, di ba? Katong nakasunod din, nasa department store ito, wala pa ma-member, magpa-member na mo, ha? Kaya para dagan mo yung discount rin sa Ororama. Ikaso lang pa mo kabalo na nasa sila elevator. Na-try na nimo? Siyempre, katong mga attraction diha. Asa mo na agi on the pin? Dito, ano. Elevator, Okay. tapos nauna po kasi escalator, tapos nakana po kasi elevator, o di, Ororama fun rides. So, masakali lang ka din sakay sa elevator. Tapos in fairness sa Ororama, nanatagan na sila, hawa na, may parking lot, na nasa ubos, parking lot, o di ba? Social na kayo, di ba? Bugnaw pa kayo. Ayos. So, wala itong problema din kay parking lot. Pero kompleto na. Ha? So, ayos na, no? Tama na yun si Mami Junisha. Tama yan. Wala na kasi. Ha? So, katong may mga, kung anong katong mga umprahay, dire mo over 20. Okay? And, live namin sa Facebook. Live namin. Hello sa tanang mga nananaw sa sa Facebook. Nanay Dua nagtanaw ako mama papa. At least. At least support. Matugangan ka na ron sa kumama o papa. Tapos kung magnustunos siya, maputi ka rin yung mama, kinabalaka kayo, nagnustunos na raw yung anak. Okay? Okay. Again, ladies and gentlemen, ang ako nga pasalamat kaninyong tanan sa inyong walay buwas sa pagsuporta sa Ororama. And, at ang ninyo, uban pa nilang mga promos para lang sa inyong tanan. Okay? Sa bagay, kisa ba diri ang may mga tindahan? That's come on. Kisa na yung mga tindahan diri? Tindahan. Hi ma'am. Taga-asa ka, ma'am? Ay, siningan, ba't itong rechuraan ka, ma'am? Basta mga taga-Bugyon sa way pabor-pabor. Basta mga taga-Bugoy, churaan yun. Di, actually, taga-Bugugin mi sa una. Nagbali na rin ikaw sa Nabalik mo ito, swagan. Hanapin sa bubo ka, ma'am? Sa bulok-bulok. Ha? Mga bright po na diya, ma'am. Sa may bulok-bulok. Uy! Sa bulok. Hanapin na, ma'am. Kami kay Jimmy naman, may layo na ba ng sawa? Before sa Trinitas. Before sa Trinitas. Ikaw na itindahan, ma'am. Sa kalayo ni mo, ma'am, nganong bukongan, hindi magyuga sa Ororama mo padulong. Tama. O wala dito. Nakanik din sa Cagayan, siyempre mupit sa Ororama. Mas barato ba rin? Mas, di ba, wala kasi. Yes. Yan.
Ikaw pa man kasagara, mga pila ba yung kasagara kumprahon mo? Kasagara? Sagada, ginagmay mga 5,000-6,000. Wow, Ginagmay. ginagmay. Ginagmay mga 5,000, 6,000. Okay. Thank you very much, mama. And congratulations. Padayon lang, ma'am, sa diri, ha? Oh, nanasad ka. Asan ka din mong amigo? Wala nasad. Tingkaon nasad mo abroad. Ako doon yan. Ing na siya nga na si Maria para mawag. Kisa pa diri na yung tindahan. Sino po may tindahan diri? Sari-sari store. Sari-sari store. Wala Mga na. karinderya. So mga suki lagi din ng mga shoppers. Okay. Kani ba ito mga winners? First time pa ba yun nga nakadaog? Nanay uban nga sa tuwang last year na bongga pa premyo sa una. Of course, year 2 na tano. Last year ato ning gisugdan. First time winners tanan. Wow, congrats. Wow, sana magbalik-balik mo diri, ma'am, ha? Gana ko diri nga side, no? Murag nag-meeting lang ta sa PTA. Kisa ako akong narinig na presidente sa PTA diri. Parents, teachers, panay nga si Oo, Sasyon. Padre, mga sosyal yung diri Davita. Asa nga part. Diri ang murag senior citizen ni David diri nga to. Kundi sa wala pero mga sosyal ni David diri, oh. Murag nga pangulakang katabang ni diri. Ano murag nga, ma'am? Hi, ma'am. Hi, ma'am. Winner po ka, ma'am. Sir? Winner po ka. Yes, sir. Yan. Minion na ba ka, ma'am? Sir. At tagasa galing ka, ma'am? The Carmen. Taga Carmen. Dahil Carmen, ma'am, anong kasagaran? Ganiga po ka dito sa Kubon. Sa Carmen, dito ka grocery. Sa Carmen. Dini lang tong F1. Iko ng promo. Ayun. Kasagaran pa, ma'am, mga pinabaigang gastono grocery karon, ma'am. Para makabalo si Maria kung pila dapat ang ipang grocery. Maug yun. Sa mga pang-ordinaryo, mga kuwan, pila na ba ang gaston ng grocery karon? Mga 3,000 yun siya. Kalapit, adyo lang, ninyo lang ang kabang, no? Pila ka pong anak? Upat. Oy! Medyo nagtipid sa upat. Upat ha, o ialang-alang. Medyo ibuan pa na. So, kanang 3, pila to 3,000. 3 to 4, kanang 3 to 4,000, ma'am, pinaka-adlaw lang ang konsumo na, ma'am. Wala na siya. 1 week gatas lang na siya, sir. One week Oh, na. awa. 1 week lang. Boss, ako kayo mong uyab, ang kinsina 4,000 lang. Wala, gatas na na. Una. Pila na edad sa mong anak, ma'am? Ano na ba may gatas? Week ka may 8 months, so 1,000 na na siya. 1,200. Uy! Diyos So, ko yun. napasay 8 months. Oh, ha? Tanawa. So, ang gatas pa lang, ma'am, pinambat siya. 3,000 yun siya. Kaya per brand ako nakadaog ko. Gatas pa din ng Oh, bear brand na implemente. So, nakadaog siya. Diba? Bear brand. So, kaning 2,000 na GC, mula ko sa pulis sa bear brand ko. Malamang. Wala peping diaper na, ma'am. Wala pa, sir. Alam Ito mo. mga dalaga nga namin, no, diya. Ay sa kong minyo, tira-tira lang sa mo. Hindi nila hindi ay. Makamisyo na yung samot. Ha? Magtira-tira man na yung maminyo na yung samot. Ayaw sa, may manang ay boarding house na yun. Okay, O sa boarding house, mapili gasto mo. Kani si ma'am. Hi, ma'am. Minyo na po ka, ma'am. It's complicated. Medyo sakit kayo, ma'am. Medyo sakit pa ba kayo? Napagyapo na kayo. Nag-aasa ka, ma'am. El Salvador. Oh, kanina yun. Wow. El Salvador. Ma'am, anong sa Aurora makakakanigin, ma'am? Taga El Salvador na yun, ma'am. Dili kami kakuha na pangumpra. Naandan na Ay, doon. ay po kayo tindahan, ma'am. Ay po kayo tindahan. Anong mga daily lang. Pinakabungo mong anak, ma'am? Wala. Ay, wala. Pila yung magasto niyo mo matag-grocery, ma'am? 5 to 6 yun. Ay, 5 to 6,000? Pila na nakaadlaw mo, pasimana? Nagbinuti. Sagara? Dua pasimana. Madadaan na. Oh. So, Maria, kung imong mauyag, tapos 5,000 na ang kinsina, hurot ka na sa gatas. Diyos ko, dapat mag 20,000 na yan. Na ikaw pa, kinaon pa niyo, dako sa kayo, bali 5,000 ko. Uy, Ito ka tao. Baliguan ka, aw na yung lawas. Masabot na Kani si siya. Ma'am, kani. Tol, ang winner sa multi-cup. Alam mo, Uy, taga, kasi palabyan kayo kani, mabisa. lisod kayo ang jeep ba? Jeep? Ang multi-cab na driver ang sakay. Dapat na dito sa Pinas. Ito ang alas. Ana, di na, di ay. Kaya pa ko tayo namin yun, ang sulis ni Ma'am. Ano to? Mamin yun, na ba ka, Ma'am?
comment niyo, ha? 6 years na? Bata pang rin ka, mapinindad niyo mo din, no? Sa'yo din ka nakatol, ma? Hoy! Grabe siya mangutana, oh. Bata pa mang, pinaedad niyo mo, ma'am? 20, 29. 29, okay na, mga 23. Asay mo pa na, ma'am? Okay. So, Saturday na work, yapon ba? Grabe. anak yun. Sa business. Wow! Pag mag-grocery ka, ma'am, mga pinay budget sa grocery na. 5 to 6. 5 to 6,000. Mag-jacket siguro ako. Wala na kita yung grocery ka rin sa kalibura. Wala na din. So 5 to 6, pinaka-adlaw na, ma'am, o si Mana. 1 week. Pinay anak ninyo, ma'am? Duha. Pinay edad na ng youngest. Ay, may 2 years old pa, ma'am. Wow! Bago lang, sexy pag-iapon. Lagi. Congratulations. Dalaga. Diba? Na-realize na ako nga sakto na dahil yung nakihatag sa mama ang sweldo. So imagine ninyo, ang grocery karon mga 5 to 6,000. 6,000. Ta 1 week lang na. No? Tarawin mong anak, mga parehang lawas na ako. Hala. Ang mura sa bakti, hindi ba butakal lang yun ni sus. 3 days ra. So Awal. pag-uli mo sa iyong balay karon mag-thank you gid ka ha. Hey, siniling na yung bala. Ala ka. Siyempre. Okay? Before na ito na i-award natin na pwede bang amukanta sa ni para sa inyo, amang ha? Lingaw-lingaw lang ito, ma'am. Katong, saan ito pang katahang galing? Mga 90s. 90s muna. Okay, magpailaila namin kami ni Memoir Piaupan, Maria Filinera, Master Popi, Joe Romantico, and Lito Inglesero, may gala. Dili na si Lito. Oh, si Boy Negro di ay may gala. Dili gyapon si Boy Negro. Hindi na si Boy. Sweet Maricar. Si Val na, si Val. O siyempre, si Ray Ray, ang atong drama. Right, dili na si Ray, dili. Si Simon ang may gala. Okay. Kasi dyan na, nagdokarap pa mo para. At yun, dagan salamat sa atong mga sponsors para sa bongga pa-premium para sa inyo year 2. Dagan salamat. And again, karon aduna pa kita ito na January 30 ang atong New Year sale from January 12 to January 31 day up to 70% discount on selected items from all departments. Kung napagin mo yung Rewards Club or member mo sa Rewards Club, na may additional 10% additional discount exclusive for Rewards Club members. Yahoo! Just like 1, 2. Susundan na natin may gala ang unang pabasa ginagagitan sa basahon. Ipropita Eraserheads. Sa basa sa lyrics ang inyong tubang, ibang pagkapamilya. Congratulations sa mga winners. Sounds for the first of the night. Tuno? No. Hope you like it. Asa ko musulod na? Dali ko musulod. Sound check. Sound check. Yung mga magsugod, huwag yung sabihin ang kamantanan mo, pak-pak, mahalang pasakay lang. Malukay mo. Kita kita sa isang mas lusotan. Kung mo'y green sa tindahan, sabay baglaan. Napatingin na tulala sa iyong kagandahan. Alala mo ba tayo ang dalawa? Di ko inakala sisikat ka. Di ko rin tinawag mo. Walang iyan kasi manggap ano. Go! Hey! Hey! Iba na ang iyong tingin, iba na ang iyong tingin. Nagbago ng lahat sa'yo.
Saan ka nakiyan? Sana ay masaya. Sana ay susunod na issue ay centerfold ka na. Ang maraming sandwich na nasa lunchbox ko mawawala. Nabubulot na sa isip. Nabubulot. Kumapit ka kaya sa akin ang ikawan. Maitangay sa kalayaan ng ligaya. Tayo na. Kay magtiwala sa at ngayong gabi ako ang mahiwaga. LSC
O kana, di na nila binuwangan ng mga babae. Kaya dapat ang mga babae panggaon mahalon. O dapat palamian. O gugma. Gugma. Uy, niapon na si Mark. Milagro. Milagro si Mark. Niapon ko sa'yo. Picture rin yan. Doon kayo na kayo ng episode. Baka mag-iabot mo na starring ba? Nag-flash din si Maria pag inuwan na si Mark. Hi, Mark. Basit lahi na po ng mga... Sa kadugay ni Mark din yun, huwag yun may picture sa piyam sa kausap. Huwag yun. Kaya na si Mark, para di sa'yo mga kanta po. Huwag polos. Ay, pagkamala ka sa naman, mag-miniscard ko sunod para mapicturean ng ipon mo. Yes! Kaya may kaya kang Maria na Napuisa. Para na si Imay. Uy, karoon pa man siya kita nga nagtukar ko. Big wireless yung gamit para mo panunong mga Mark. Hello. Hi, Mark. Ay, kanina si Mark, guys. Nawag-verbal ko lang kita ni Mark. Hi, Mark. Okay naman ka po sa drink sa imo, ama. Aling sa diri. Mag-date sa good mo. Kadugayan yun, makawasan yun is Maria Pilingira, kadugayan. Okay na mga kantaan ni ka, Mark? Nay kurente ang mga kamot, nay kurente. Ato bang sa kotse? Bakit? S2S. Sundo? Ako bang sa ako, Mark? Bagong kasal! Oh, last. Only playground sa itong anak, ha? Hindi matulad-tula itong mga anak, Mark. Hindi. Pila mo yung gusto na anak? Dua. Dagan! Hindi na punta. Solo yung lagar. Ano lagar na? Natuto ka sa salo, nakakalakad doon. Tukan. Grabe ka layo. Nagsakay kanin. Nagsakay. Nagsakay kanan. Sakay. Asan ka? Malagi, biyahan ng babae. Ala. Biyay, pwede na biyahan ng babae. Thank you, Mark. Pilot Devi, ikrap raman di ayo. Nakadok. Picture ka? Sabi nila. Picture romantic ko, magod sila magpa-picture. Yeah.
Thank you so much. Ladies and gentlemen, para sa Victoria sa couple, would like to call on first the Pictorial na? the parents of the bride. Ay, grabe siya. Asa na? Asa na, eh? Wala man yan. Tara. Ilagaw mo lang yung parents. Ito ko lang, kapata ng parents. Grabe yan. Pwede. Napuno na iyang album ba? Puro na Maria niya. Laging. Saan ka ba? Feeling na ako, di ko type ni Market. Style ko rin mo. Patong mo pala yung pag-abot. Nganong karon pa mo? Kung sila Manila. Alam mo. Uy, ang presidente sa Joe Romance Club. Wow! Si Arya. Sakit-sakit. Para ni sa tanang mga dalaga nga nakaroon din him. Saan yung matangtagal? Hello sa mga nagkamulong kahon karon. Happy eating! Puso pa ba ang harana? Hello, oy, grabe na din niyo pa. Marahil ikaw ay nagtataka. Sino ba tong mukhang gago? Nagkandaraba sa pagkakas at nasisintunado sa baba. Meron pang dalang mga holidays, suot na may maunang kumas. At nariyan pa ang barkada, nakaporma at nakabaro sa awitin na ipang -1 at singalo. Sabay-sabay, puno ang langit ng bituin, kay lamig pa ng hangin. Ang iyong tingin ako'y nababaliw, giliw at sa awitin kong ito. Sana'y maibigan mo, ibubuhos ko ang puso ko sa isang munting harana. Para sa'yo ang laban na to. Ay, remix! Para sa'yo ang laban na to. Ibang ikaw isang pelikula romantiko. Ibang ikaw ang pinaka-artista at ako ang iyong iniman sa istorya na wawakas sa pag-ibig na wagas. Come on! Sabay-sabay! Puno ang langit ng bituin at kay lamig pa ng hangin. Sa iyong tingin ako'y napabaliw, iliw at sa awitin ko ito. Sana'y maibigan mo, ibubuhos ko ang buong puso ko sa isang munting harana. Para sa'yo ang laban na to. Para sa'yo ang laban na to. Para sa'yo Ladies and gentlemen, People's Shop! ang laban na to. Manny Pacquiao! Money! Manny! Walang kasi yung pira naman na ba? Para to sa mga dalaga nga nakaroon din ni... Amo ba na ni... Paligaw, cute. Napakita ka mo sa inyong mga forever? Basi busy ka mo pakita sa inyong mga forever? Basi narada sa inyong mga akoy karon. Kanara ba din mo kasabay pili yung sapatos niya? Katong lang to nga na forever. Ayaw mo pandamay. Yan na dahil. Kung to mo, hindi ka mo repatuda.
Katong uban niya, basin mo ka na inyong mga abay niya, basin mo na gili na inyo ng tulad niya. Yan. Tawagan mo sa... Dikilig ang mga taga-Aurora, mga kuha na to, mga... Kung nice sales lady, kung sa lalaki. Sa tanan mga maguyang manapol karon din may gabi. Ay kabalang ka magulang lagi hapon mo. Agay. Kadang inyong mga pictures dahil yung repo nang i-delete ko. Namin masuggest, kung na-picture mo sa inyong kuya, ibutangan niyo sa folder. Kaya kanya ikanan. Para at least yung magulang mo, delete folder na diretso rin ang ipumahason. Sakit ba kayo may gano'n? Yan ba yung multi-cam na yan? Kung parang madawgan? Wow! Okay. Kung sa'yo opposite sa sales lady? Ha? Kung sa'yo opposite sa sales lady sa lalaki? Salesman. Salesman. Salesman? Kana sila? Ang mga salesman? Oo, kana. Ay, doon na sila sa likod na yung kaya, Brad! Madunggan pa niya? Pila man eh, pila na eh, pila. Uy, guwapo kay ko sa layo ba? Ikalat lang akong gwapo pa niya. Di ako magkumitan kanina. Diyan mo, ayaw mo kanina eh. Oh, yeah. Doon ng Valentine's Day. Uy, akong anak. Hindi mo ba naman malaya? Ako na nakuha. Wala ko bang nararamdaman? Di ka na akin na umahalin sa akin. Pararama, sabay-sabay. Tula sa layo, sabay-sabay. Panahon na naman ng pag-ibig. Panahon na naman. Panahon na naman ng pag-ibig. Lumising ka na basta maigi ang mga mata ng bawat tao nagpisilip sa isang bagong siya. Oh, yeah. Ang pag-ibig na nagilang ang tagal nang nawala. Kumusta na? Ay, Nariyan ka lang. Aki Mansan. That's time. Di mo ba namamalaya? Wala ka bang nararamdaman? Di ka na langit na umahalin sa atin. Everybody sa lahat ng mga in love! Panahon na naman Ng pag-ibig. Panahon na naman. Pamilya no, pamilya. Panahon na naman ng pag-ibig. Bumising ka talaga. La la la! Nakakita na human nila. Thank you very much. Alam naman mag-ibig ilang araw na ba Valentine's Day na?
band. La la la! Patuloy. Diba? Grabe yung mic ko. Sa tanan mga minyan na diri, init pa ba gyapon ang inyong mga relasyon? Ma'am, init pa ba? La la la! Ano sa nili makuman? Mga 15 minutes pa. Ayaw ko disturbo ha. Sa tanan mga nanay diri, ma'am, init pa ba ang iyong mga relasyon at karon? Kung anong nadoko-doko man mo? Bugnaw na? Kung medyo init, kung bugnaw ng relasyon, kailangan ipainit. I-try ninyo alas 12, itaas dito sa auto, testingin ninyo, di ba init kayo dito? Ha? So, kung yung mga bago pa, basta bago pang minyo. Araw-araw, gabi-gabi. Walay ko walay absent. Pag medyo magkadugay-dugay na, kaya nanay anak, paminsan-minsan. Nako! Ang problema, pag medyo dugay na, kaya ko ng mga bata, kahit isang saglit. Ang problema, ako pa rin, maala-ala mo kaya. Uy, Diyos ko, sa madugduman lang lugar? Ampot lang ganing kangkuhan, Mark. To dream the impossible dream. Hagas. Mark, hagas. Ay uban dream, may pangubo kahi. May pang-ubo. May pangubo. Kailangan init yapon na. Tingnan ko yung mga banang na tanaw dere dapat init yapon. Huwag na i-maintain yung perminti. Tama. Ikapoy na si Tita B, sige pang-advise na ng mga sigingon gawa na bugnaw ng relasyon. Anong sa una ko? Bata pa, dagan pa kay hapit-hapit, di ba? Oo. Para matiguwang na, bupansak na galit. Hoy! Huwag na ipalang yun. Matingala na lang. Automatic. Panugtok sa. Panuktok sa mo. Sa una, mapalok-halok ka diri. Dagan pa kayo, no? Pero kung maidara na ka, tingala ka mo. Hoy! Tsaka ka mo kay panangid, ha? Unsa din na? Unsa din na, Bert? Isa yung istorya ng kailang mga bata. Unsa din na yung Ito na itong istorya sa nang walay mga bata, ha? Medyo ka-insecure lagi ba nagkasakyan sa mga bata, no? Dag ko kay mga ulo. Kana? Uy. Mga kuha na siya, mga... Shining, shimmering. Okay. Ito na. Ladies and gentlemen, Master Poppy. Ako na niyan sa manin. Ako nang babasa sa Ako yung response mo. kukuhan, pag Valentine's na song, Okay. na imong gihimo para sa mong girlfriend. Salamat sa mga nag-request na sa una. Nag-number 1 na hapit. Finally, last year, karon pa din number 1. Karon pa, number Last 1. year, gi-release. Sa mga, sige, play ani sa YouTube. Ani sa YouTube. So, makita ninyo. I-type lang. Ito na. I-T-O-N-A. Pang Valentine's, pang kasal. Pwede ko rin ipakanta sa inyong kasal. Karagaro. May mas masaya pa ba kesa kasama? May mas mahalaga pa ba kesa di halaala? Kahit na magkakalayo, nag-ibig-ibig, walang pipigil sa pagmamahal at ibig. Yeah, man!
May mas masaya pa ba kaysa kasama ka? May mas mahalaga pa ba kaysa ating alaala? Kahit na magkakalayo, lalapit ko rin, walang pipigil sa pagmamahal ng higit. Bawat pagkakataon madarama kayo. Bawat panahon basta't mayroon ay susulitin. Kahit na di tayo perfecto, kahit may pahit, walang babalik sa pagmamahal ng galing sa langit. Wala naman ako, galing lang ang puso ko sa bawat pilit ng kita. Alaala ang wala, kahit na ika'y mamiss. Babalik ka na alis, yakap at mangyari. Ako pa rin ay masasabi, kahit na hindi lahat naniniwala sa kantang ito. Sa ito ay nagtunog at kanta ko. Thank you so much. Thank you so much. Tagang na po. Si Poppy ang nagbuhat ito nga kanta, ang title nito na ang among next ng mga song, hapit na mga original na naman yung mga Yes! Ay, isugda na mag-original. Ay kala, pasensya na kung among mga kanta, mga nagsupport kami Bisaya, kay kami nagtuo, na kami nidako mi nga among dialect kay Bisaya. Tama. O proud mi nga Bisaya mi, sa now pa lang namo, Bisaya mong yun. O proud kami nga natong presidente karon Bisaya! Sa among mga kanta mo nung kami nagbuhat, kami nagkanta, kami na po'y nagbayad, kami na po'y ka-play, kami na po'y ka-request. Palihog lang paki-request ani sa MOR. Please! Looy kayo may may gala. First song, ladies and gentlemen, from Joe Romantico. Ang chick boy, pero good boy. Ikaw ko tarugin, buhaton ang tanan. Ikaw lang ang pangalan ng makauban ka hatid sa ito. Wala ba kayong mga kamay? Ikaw lang ang salamat. Dali, singko-singko lang. Huwag ka na akong mayroon ka na hatapan na nagawang kawalangan isang butang ng kalibutan mahilis ikaw sa akong luhan. Ikaw man yun ang ihatag ka na ko. Dili na ko yun ba'y
Yabunan suming kasing-kasing ikaw ang yun ang ihatag ka na ko. Dili na ko kang yun ipayo. Tugma ko naway kahuman hinay. Ikaw ang yun ang ihatag ka na ko. Dili na ko kang yun ipayo. Ang gugma ko naway kahuman hinay. Buhaton ko ang tanan. Basta wala pa paminyo, kung ginaisaan, buhaton ang tanan. Basta wala pa namin yun. Oh, pag paminyo na, wala na, naguna-una na. Yan ka na. Joe Romantico! Yan po ang kanta niya, buhaton ko ang Yes. tanan. At syempre, dili po nagpailahi si Brother Bernie. Ano na po siya yung original song? Maluoy mo sa pantang kinabuhi. Mura din akong kanta. Tamo original ni first stanza ragin ko actually. Oh, good. So palihog lang. Ano ko, yun yung maghihuman ng kanta, no? Wala naman silang una-una ba? Hilas, hindi mga biyaw ko pa. Para din sa mga katong nagbulang na pero sige pong tanaw sa Facebook. Kung kumusta na ang ex. Tapos pagkita niya, kanana na yung bangko, nagkahilak-hilak na yun. Oh, nana, ano kasi tanaw-tanaw? Pagbulag-bulag na. Ano masige pa magtanaw-tanaw sa mga Facebook sa lain? Kalinta na ang mga tanan. Eh, man, eh. Hindi mo kaya mahal ni mo, pero ipinahan niyo. Uy, okay lang na. Nagpa-sexy dayan, tapos ingat dayan nga, muna mong gibulagan. Okay, dapat ang buhaton sa mga girls. Sa tanang mga babae na pag-ibulagan, sus, magpagwapa mo, magpa-sexy. Ipakita sa iya nga tanawan ni mo gibiyan, mo ni mong gisayangan. Yeah. Kana. Dapat magbahay ang laki na nagbibiyahe. Mo ni mong gipulian ang imong lalaki diha. Bayo ang gipuli may gani. Ay! Achieve! Nag-away na sa mo. Nakita na ko sa post ni mo. Wala na kay kalipay. Nga nung giling ka, malipayon guwapo manuntato. Di na ka makontento apan. Makita man sa imong mata apan. Mura naman kagway ka na, abi ko na ibupag ka. Makalagot na makita na ing anak ka. Ang kaliman na susama sa atong duha. Ang napating pagdala kahit ako kita pa maong resulta kay ambisyosa. Gusto ni mo mag-istorya bisag apiki ko ba nataka taas na oras sa imo maminaw lang sa yaw-yaw mo unsa may naan giing nagundang na nagtagad ko
Maong resulta, maong resulta, kay ambisyosa, kay ambisyosa, kay ambisyosa, kay ambisyosa, kay langaw, Nangaw dito ni Ay. kay ambisyosa. Brother Bernie. Thank you very much. Kasagis makalagot. Makalagot. Makita na ninyo tanan sa YouTube o sa FB, yun lang na i-search. This next song, ladies and gentlemen, more ni siya. Kay basing busy mo sa inyong pagpangita, sa inyong mga kiniran. Pero mo kabalo na rin sa inyong abay, kauban na ninyo sa inyong department. Basin na rin niya. Basin yung stiff neck lang ka ba? Di ka kalingin ba? Kahit naran na ito, sila na oh. Here's the song, Stiff Neck. Sa mga sales boy. Sales boy? Salesman. Saan mo ginawa na ipag-ingon, ma'am? Salesman, Sa'yo tawagan na, ma'am. base ang inyong makita nga forever ka ng mga cashier lang niya. Ay, basin! Base na stiff neck lang mo, lingi-lingi saan pag may time. Ang bautan na basin, ang cashier is stiff neck. Yan ka na. Sige lang tanaw nito, Master Bobby, pero naranig niya, oh. Lingi-lingi siya. Sama sa mga dalaga nga mo pala yung pag-abot. Hello sa inyong mga langga. Hi, baby. We love you too. Feeling guys. Here we go. Here's stiff neck. 1, 2, 3, go! Asa naman ang tempo? Hey! Mga dalaga, lingi-lingi mo. Basi na yung forever niya. Here we go. Yan ang mahilig magyuga sa mga gwapo. Hey! Yan ang gusto ni mo, lalaki na mistiso. Asa ka to, gusto yung chinito. Sure? Hey! Kumananta ka kaya kumani mong amigo. Minsan nasa siya na akaw maapil ko. Hindi ka tang urang nagbuang. Bisa ka balukang wa siya'y pakingalam. Yan naman siya pamani mo ang gusto nga magkauban. Kaya bisan ka balukang nga pasakitan ka lang. Ayaw na pagdaho sa imong gwapo na idol. Baliw, ligi-ligi na napasahol. Marami din eh. Char. Kaya nung hinganap ka mag-stop sa iyang Facebook. Lagi mong mga mata sa pictures na natutok. Daw di kanonin na relationship siya. Pahiring sa banyo mo ang iyong mata. Ganun bang gadaw kang nga magbulag ng uta sila. Ganun bang gaberti lang ka-PM sa iyaha. Daw di kanon, perdi ka isip zone. Friend request, hindi ay i-accept. 1, 2, 1, 2, 3. Ano man siya pamani mo ang gusto nga magkakupan. Kaya bisan ka malula, napasakitan ka
Pwede pakpak sa wakas na ni pakpak ulit ka na. Binigyan siya ng salamat na human na gid sila. Napaisa na, napaisa. Dapat yan. Kani nga kanta mas nindot. Uso ni karon. Ay, Kato oh. na yung mga anak kadalaga, mga ulitaw, Bantay. pagbantay mo. Nauso na karon. Nabisan nagkahubo-hubo na huwag pagkapay relasyon. Uy! Ako. Na, angkot na yun ni karong mga panahon na. Sa unang panahon, mga kids, we're talking about politics. Sa unang panahon, kami mga lalaki mo diskarte, ayan na may tabo. Oo. Lain ang panahon karon, na tabo una, kabulong ilis, ayan ka magpaila-ila. Kinsa galing ka galing? Kagasa galing ka? Lain ang panahon karon. Dili dapat. Dili dapat yung anak. Sigurado yun, mga babae nga natin, please preserve your Dignity. dignity. Tama. Di ba? 1, 2, 3, 4! Makuratan ba sa tao eh? Kaya kayo yung magkasabot niya, oy. Dili mo good, si Jonah ay bagong kanta. Okay. Pero, So before sa mo kanta, so si Joe sa may Iyan na lang. Hindi pa niya kaya. Iyan na lang, para abangan. Pag umana to, pag umano award, kay John na yan. Para abangan na to. Ayan, bago nga. Ha? O di after sa awarding, atong hilas ni mo. Sige lang, para bang babay. At ang mo mga kanta na mo mga bago. Ito na, muna isa. So si Maria sa Mga lit lagi ba? Mga lit. eto na. 1, 2, 3, go! Oh yeah, come on! This song entitled Yayay. Mga Pinoy ang relasyon.
Composed by Maria Filingera. Palapakan ko natin. Yes! Kami na mga composer. Para dito sa mga gwapo nga mga gabantay sa mga beddings area. Hello! Alright, palapakan po natin Joe Romantico, Master Poppy, si Simon Siban. Kanta natin mong kan Earth na song, yung mong bagong kanta. O yan. I-award sa namo ni. Okay, i-award sa namo ni itong mga winners. Isudsad ko. Again, congratulations sa mga itong mga winners and congratulations sa Ororama sa ilang bonggang premyo para sa inyo year 2. Kung asa sa first quarter ng hatag ka GoPro, sa second quarter ng hatag ka computer set, third quarter 5 katag 20,000 pesos gift certificate, o siyempre sa fourth quarter last December, nang hatag usa ka Ororama passenger multicab, o kani sila ang atong mga winners po Yes. sa tag 2,000 pesos each nga gift certificate. Yun! Susugan na ito ng award niya itong tawagon. Of course, ang store manager. Okay. In lieu, and of course, pangawa natin sa itong award, ang marketing manager, of course, Miss Glovian. Thank you, Maria Filingera. Bern, thank you. Before we award the prizes to our winners, I would just like to take this opportunity to thank our winners. How about a round of applause for all of them? Grabe ni sila kaswerte, nga naman. Sa pila ka thousands of entries, no? Starting January last year until December 30 last year, sila mo'y napili na 49 lucky winners. So, how about another round of applause for yourselves? Because you were really very lucky, and I'm sure 2018 will be as lucky for all of you. And in behalf of all the sponsors of last year's promo, the Bonggang Papremyo para sa'yo, the management of Ororama, we would like to say thank you, and we hope that you will continue to patronize Ororama. Imagine I from as far as El Salvador, Laguindingan, and even Hitagong. No, diri-giday silang mag-shopping. So we would like to thank you so much for patronizing Ororama. And I hope when we launch our new promo this year, you will still continue to shop and hopefully win again. So thank you and congratulations. Para naman ito palapakan si Miss Below, the lady in orange. O, diba? Yes, so ato na pagkawagan itong winners na mga dawan sila gift certificate that were 2,000 pesos each. So tawagan ako una ang 5 winners. Started with Alaba Geraldine. Madam Alaba Geraldine. Yes, from Lumboy, Indahan, Cagayan. Yes, paliyuhan niyo din sa stage. And syempre, congratulations po kay Kurt John Baldon from Xavier Heights. Alaba, kung saan naman si Master Poppy, madam? Iyan ko lang akong Mr. Amen, folks. Picture, oy, kay timing, folks. Uy, iyam ako ng gift certificate. Ayan, and picture mo na daw. Of course, congratulations once again kay Kurt John Baldon. Kurt! Batang-bata pa. Hi, baby Kurt. Congratulations. Ayan, stay put ka lang dyan. Congratulations po kay Madam Karen Sheila Kahilya. Karen Sheila Kahilya. And congratulations kay Sir Edgardo Dalangin. Sir, paliyong ko. Tawatin mo ang gift certificate here sa stage. And congratulations po kay Teresita Galia. Madam Teresita Galia. Ayun. Okay, so pictures at ito na. Ayan. Congratulations. Kung first 5 winners, don't worry, dagat pa sa listahan. Yan, appeal ko sila picture taking. Thank you and congratulations! Wala na ka naigo ato, yung participant. And another winner na po, si Griselda Hoson from Carmen, Cagayan de Oro. Oo.
Congratulations po ka po, Chita Jolito from Agora, Lapasan. Madam Irene Labanan, congratulations. Iba to! Fairness! Iba to bawon Bukidnon. Salamat. Yan si Madam. At syempre, congratulations, Sir Alvin Lauron. Alvin Lauron. And, Griselda Libradilla. na taga Kauswagan. Uy, ate! Congrats! Lalaki. Kayo na mo. Uy, kaguswagan mo muna siya. Picture, Diba, picture, Ted? picture. Malapit na niya. Congratulations! Next winners, Brother Bird. Taga-Upper Carmen, si Marife Marata. Taga-Hitagong, Misamis Oriental. Uy, layo pa niyo. Janabel Nestal. Hey, ma'am. Congrats, Madam. I-invite ang Hitagong, ang piyaok ban sa Hitagong, mama. Sunod si Derson Pakudan. Sunod si Jason Pasamdan. Tapos taga-Lagindingan, Mariano Picot Jr. Congrats, sir. O taga-Lapasan, si... Ano siya ni? Diana Curo. Okay, 2,000 pesos. Congratulations. Verso GC. Picture. Smile naman dyan. Gabi sila, oh. Congratulations. Sure ko, pag-picture daw, nauna na sila ang sao nila ang 2,000. Sunod, taga-Poblacion El Salvador City. Marlene Ranil. Yan, si ma'am. Sunod, taga-Carmen, si Josephine Rarano. O taga-Trinitas, si Franny Ratilla. Tapos, taga-Oro Habitat Karaanan, Fortunato Sahol. O taga-Balulang Silingan, Geraldine Salvo. Congratulations. Ako na nitiwasan eh. Tapos taga-Dabilan, Manolo Portits. Uy, silingan na yun eh. Silingan mo rin sa nilang ibang eh. Si Lea Tuico. Taga-Dabilan mo na yun, ma'am. O taga-Bulok Kalok. Si Ma'am Merla Zapatos. Hello, ma'am. Congratulations. Silingan. Mga pa sa taga-Bubog, may tsuraan yun. Sa wife, pabor-pabor. Congratulations! Okay, picture. Sa shopping na giniba. Thank you. Wow, thank you and Congratulations. congrats, sir, ma'am. O ang atong grand winner. Uy, and the good thing ni Brother Burns, later on, natay salo-salo with our winners. Aba, kainan tayo mamaya. Celebration din. Ay, ito na ang key. Ang Yahweh sa kaumang. Ang nakadaog sa Ororama Passenger Multi-Cup for this year's bongga pa premyo para sa iyo year 2. Ang i-deliver Multi-Cup hinahinay, ligid lang sa tapos manupila, tapos hangtod sa mga symbol. Bugaya mo man. From Talakag, Bukidnon. From Talakag, Bukidnon, congratulations! Helen Rose Dayata! Panambangan! Kalaoy. Pagka-sexy ani mo. Mga Congratulations, private driver, ma'am. madam. Congratulations. Ayan. Picture. Join na. Apil mo kami. Mark, asam na lang focus, Mark. Grabe si Mark, oh, nitintog yung dayon siya, oh. Ay, nagsilos na siya, Mark. Silos na rin siya. Once again, our winner, Helen Rose Dayata. Congrats, madam. Walang speech, walang speech. Pwede. Speech. Kasi mo makaingon, madam, Yes, kasi na makasabi nakataong ni ka Mama. sa Ororama Passengers Okay. Multi-Cup. Pero meron ni mo, yun sa pagkabalo ni mo, ma'am, na ikaw mo'y nakadaog nito.
Facebook. So, sa'yo feeling, nagduha ba ka? Basig fake news? O sa'yo unang reaction? Lord, wala akong masagot. Sa akong debate. Nagduha sa ka, kung tinuod pag yun. Okay, ma'am, kung sa'yo mga sulti, ma'am, na ikaw mo'y nakadaog? Nasa August pa ako, ano? Sige ma'am, kung sa'yo mong message or imong masulti na ikaw mo'y nakadaog sa Multicam. Marl, salamat kay ko sa Ororama, Kugor, sa Carmen, sa inyo mga unexpected division of blessings. Wow! Thank you very much. Thank you, ma'am. Congrats, madam! Kana ko malabyan na ninyo, ma'am. Ipahitch me, ma'am. ha? Oh, yun. Alright, congratulations. A round of applause sa atong winner, mga kapamilya. Congratulations! After namin, atay, Noak Festival! uban ka sa taas, ha? Okay, thank you very much again. Congratulations sa atong mga sponsor, Nescafe Classic, Nescafe Blend and Brew, Bear Brand, Nido, Nesfrutas, Sunsilk Shampoo, Surf, and Pampers. Thank you so much as well to Unicare, Downy, Whisper, Johnson's Baby Powder, Lucky Me, Pansip Canton, Tender Juicy, Pure Food Star Corned Beef, and Pure Food Smoked Beef. Colgate, nagkasalamat. Wickens Pure, Fit and Right. Quick and Easy sa Del Monte, thank you. Jack and Jill Magic Flakes, Pepsi, Gatorade, and of course Globe and ABS-CBN. Congratulations sa winners sa Bongga Papreno! Kita ko dito sa taas. At ang inabot sa 2018. Magang salamat! Eto na! Nice name, Joker. What do you want? Pwede ka may tao. Para ni sa mga winners. Here's a brand new song from Joe Romantico. Bisan gamay napapati para kanako akong buwan kalangin mong gusto pa kung kakarina sa akong gamay na palasyon. Higit ng gusto Kaduna pa'y laing mo ilong Walay bawi ay kung saan Hindi mo mamagay ako Higit gusto na mawala ka Mahilog ka sa white na Huwilugman Huwilugman Akong baliko Ang aking lisod yun malimtan Ang akong kalipan Katawang awang yung langay Akong sulito Ang parang nalagan ako Isawa na tingalan Kamang ko yung batang luwa
mo, di mamatay ako. Kaya di ko gusto na mawala ka, mahigit ka sa wailangan mo inuman. Mo inuman, mo inuman, mo inuman. Di ko kaya wala'y bawi ay ang saan kanimo, di mamatay ako. Kaya di ko gusto na mawala ka, kahilong ka sa magkano na. Di ko kaya wala'y bawi ay ako saan kanimo, di mamatay ako. Hindi ko gusto na mawala ka, kahilong ka sa may gano'n na saan? Gusto mo saan? Pwede na rin yun theme song. Saan by Joe Romantico. Promise. Baby. That's the newest song of That's Joe. Grabe ni Bakbak, you know? Ang president ang Joe. Joe Roms. Fans Club. Kaya salamat, Colorado! Hey! Thank you very much. Please pag-like sa among fan page, Pia Fan. Bitong University. Master Popi, Joe Romantico. Sinulong, siya kitong kusot. Parang nagsaulong. Sinulong, siya kitong kusot. Malapas ko eh. Ako na dahil. Ano na? New Year na galing. Huwag mo na mag-alala, hindi ako in love sa'yo. Bakit ba pakiramdam mo pa yata lahat kami ay naaakit mo? Wala na tao! Miss, pakitigil lang please sa iyong Pagpapantasya, di ka na nakakatuwa. Kakagulpin na kita sa gwardyang may batuta. Oh yeah, come on! Hindi ko talaga mag-gets kung bakit ka ganyan. Ang piling mo'y sabik sa iyo ang lahat ng kalalakihan.
everyone. Okay.